Ayan, magandang araw po ulit sa ating lahat. Andito tayo ngayon sa sentro ng Tigaon, guys. Dahil yung magkapatid nating blinag, si Nanay RCD, tapos yung kapatid niya, kalimutan ko yung pangalan ni Tatay, Renato yata. Ayan, nakita ng pamilya nila, guys, yung video natin. Kaya gusto nilang puntahan. So isa itong accomplishment sa atin dahil matagal na pala silang hindi nagkikita. So bali 10 years mahigit na yata silang hindi nagkikita. Kaya dahil dun sa video natin, magkikita ulit sila ngayon. So andito tayo para sunduin at samahan dun sa kila Nanay RCD. Ay, baka ito ng sasakyan na ito nag-agi. May nagtabay di ko yung pulang kotse. Hindi ko lang po naritaraw. So yun guys, punta muna tayo ng Airloid dahil wala tayong wifi, wala tayong data. So makiki-hotspot muna tayo dito. So guys, papunta na tayo kila Nanay RCD. Kasi nauna daw sila. So hindi tayo nahintay. Yan sabi ko, hintayin tayo para maging witness tayo sa matagal lang hindi pagkikita. So nauna daw sila. Titingnan natin kung andito na nga. Makinagat eh. Oh, yang si Ay, kamu na po ito? si mother yan. Ako pa kasi kay ito sa inyo. Recommenda. Ay, po. Kamu po saling ginabatan? Ay, iba man. Ay, malagwa. Ayan. Salamat. Aki ka po ni So kay yaong kaso, ako nag-recommend pa sa inyo kaya. ang di bali biyanan mo. Ayan. So bali si kuya, pili papod po. Na. Abot ka. Hindi pala alam niya. Sige po. Ano pong pangalan ni kuya? Gilberto. Gilberto. Ano pong ay Iyo ba? pili po makausap ko sandali. Huwag po natin kinanay. Para inig. So ngayon kuya, padating may kapatid po kayo sa ginubatan? Mayo man na bali yung Asan po yung mga kapatid niyo? nasa Sorsogon, Quezon City. Tapos Nabotas. Pero nanay niyo po si Nanay Arceli? Oo. Nanay niyo? And kasi magkausap namin yung kapatid mo, yung pamangkin niyo, galing sila ng ginubatan. Pupunta dito para surprisahin yung nanay mo. Ayaw ko, ginubatan. Ang kachat ko kasi taga ginubatan. Pero hindi ko alam kung saan sila galing mismo. Kung Sorsogon ba o kung Maynila pa sila galing. Ginubatan na ako. Ginubatan. Dahil ko pa naman nahiling yan eh. Bali. Ay, hindi mo pa nakita. O, tara. Sunduin natin baka andun na. Nay, huwag niyo pong sabihin na kay ha. So, ngayon, sunduin natin yung mga kapatid mo at mga pamangkin mo. Ano ba yan? Yan? Oo. Dito ako. Kausap namin. Pamangkin mo yata ito si Roxanne. Sabi mo kuya, hindi pa kayo nagkita ng kapatid mo. Ilang taon na? Haloy na. 20... Ano ba ako naghali digdi? 2018. Kasi nung dati nagtatrabaho ko sa Chile. Oo. Tapos nung napunta ako ng Matnog,
Pero halos dahil man kami nagsibihingan kahit si Tidong ang ano. Baka ayun na. Sandali, nakakita ko na yung sasakyan nila. Anuhin ko lang. Pupuntahin ko lang dito. Bumalik sila eh. Te. Pasensya na po. Nagsunod. Sige, mauna ka na, susunod ka rin. Sige po. Okay. Eh, halika kuya. May kasama po kami. Kilala niyo po ito? Dahil ko sure kila dito. Ano yung kuya, yung face mask mo kuya? Kuya, face mask mo. Ano yung face mask mo? Yung Open yun. yung akin po ka na sili. Ayun po. Video ba? Sino po yung anak ni ate? Ay, Nanay Araceli? Diba po sa Ang ano? mga naman ba yung mga Ah, mga... parang sister-in-law. Ah, sister-in-law. Okay. Sige po. Saan ba yung napapaka? Sige po, masunod lang po kami. Ay, magsunod lang po kami sa mga. Lilinawin ko lang no, kasi ang pagkakaintindi natin, anak ni Nanay Araceli, yung pupunta. Yung sister-in-law pala, tapos yung mga pamangkin. So, eto na nga sila. Kaya sorry, kala ko, ano to? Kala ko anak ni Nanay Araceli. Wala akong itlog na. Eh, kasama natin si ate. Te, ano pong pangalan niyo, te? Sonia. Sonia. Kaano-ano niyo po si Nanay Araceli? Ay yung anak niya si Vilma, yung namatay na, ang kapatid ako yung kapatid ng asawa niya. Ah, kapatid ng asawa niya. So matagal na po kayong hinagkita. Opo, matagal na po. Sa tingin niyo po ilang taon na? Bayaw. Ay, hipan. Matagal na, basta matagal na. Di pa. 19. Yan. Kayo po yung nakakita sa YouTube nung ano? Opo, ay itong kapatid ko, tapos pinasa niya sa akin. Binasa ko sa Ah. kanya. So magkapatid po kayo? Opo. Si ate, Anak ko. anak niya. Anak mo. Nakita ko sa YouTube. Tapos binasa ko sa kanya. Diretso. Diretso yung galaw. Yung anak no ni Arceli, yung Vilma. Ang asawa kapatid namin. Ah, okay. Tapos anak nila yung yung may bata doon na Opo. na maliit. Ayan. So ano pa ito mga... Diretso lang. Anong tawag ito? Sister-in-law ba talaga? Hipag na. Ipag. Yan, mga hipag pala ito ni Nanay Araceli. So ito yung anak. Hindi niyo po siya kilala? Bali ako yung sunod ni Vilma, kasunod sa akin. Ah. Bali nung namatay yun, ako ang kumuha sa bando. Kinuha namin yun. Yan, so may mga pasalubong sila dito. Tulungan na natin na magbuhat. Naya ko na po magdadaling. Hindi ko sa Facebook. So harong namin bilang ko na kanya. Kinuha ko itong puso. Pinungkit ka doon sa ano. Ay! Ano na? Ayan, dito na tayo guys. Kay Nanay Araceli. Ngayon na, dito po kami sa sa bahay ni Art. Dahil halian sa ano. Ayun yun. Ayun po. Ayun. Uyan si Sonia. Ay, ikaw yung nanay niya? Ah. Saan nga ulit nagtatrabaho tayo? Sa gulay wala po nagkakalap.
Yan, namiss. Namiss talaga nila yung... Namiss ko mga akin. Hindi ka na kami nakakadaman sa inyo. Mayo! Dalagan mayo kami ni. Bihira man. Pasensya na tayo, medyo dahil kita nagkakakuha niya na lang. Pagkasabatan kita digdi sa may paluwas, ay pa, diretso kami, paandoks naman. Sa tingin niyo po na gano'n na po katagal yun. Haloy na, kabura na daw taon. Nakairingan misang ko na ganyan si mamay niya. Yung pagka-iriringan mi naman. 9 years. 9 years. Kairiba kumbaga sabing yun si Puto. Balog si engineer. Iyo salamat ito nga katabang sinunga. Mga aki ko yun sa laifon ba rumdum sa ko. Lala. Kailan punong-puno yung bahay nila. No? Marin orang may ahas dito orang man. Pala sila pala. Hindi pa siguro tinakita. Ni nakano. Hindi, kasi sa tingin ko mayroon na. Ka rustic Sa Ano Kuya nga mo? kami dito? Apit mga. sitwasyon ba naman na ito? Hindi pala natin ipakilala si Ate Roxanne kanina. Harap Yan, mga siya si katabang. Ate Roxanne. Siya yung kachat natin. Ang akala ko, te, yung... Videohan ko ng Maano naman siya, mabago naman. Ay, sana. Isa yung makatrabaho. Yan pati pirarong pala sa ugang. Oo. Bawal ka niyan. Apa ka? Iyo. Ay ko nga ni marang. Ay yung batayan mo. Iyo. Kami nga ni, dahil pa kami nakakaipos. Dahil pa kami may papa da, sabi ni Tia. Hala, Ay, nakamu. Inda. Hindi mo man pag-uwan. ente, te. Hindi ka nakikita san. Bigano ka ni Roxanne. Ay. Estyo montito dai na naka silma diyan sa nasaluwa. Sinunay o. Iyo po. Pasensya mo sa hindi na. Ay, salamat nga ni. Salamat na sana sa Indo. Gabos na nagtarabang-tabang. Pati karoy. Iyo po. Masaya? Salamat sa rangmaray. Masaya po ba kayo? Iyo man. Makahihibi bagata. Opo, kasi tagal na. Iyo po. Kapurong auban nga ni sa Inda papanuman. Mayo kami. Talagang Po kayo mag-alala na kasi yan yung pamangkin mo. Ay, apo mo? apo kunaan. Sinabi niya po, tutulong daw siya sa pagpapagawa ng bahay niyo. Ay nga ni, salamat nga ni. Opo. Noy. Na ano nindo.
hintay-hintay lang po natin na. Iyo. Mag-iipon pa yata si ate. Talaga naghahanap ka naman kami. Iya po. Tarabangan yun. Baka ito na po yung time na binigay sa inyo ng Diyos para maging maayos po yung kalagayan nyo. Salamat. Kasi talagang, sa inyo, no? kahit ako, sabi ko nga, kung ako lang may pera talaga, hindi na natin kailangan maghanap pa ng sponsor para may paayos tong bahay nyo. Ako mismo papagawa ko ng bahay nyo na to kasi parang ang hirap tignan. Kaya pasalamat din tayo sa mga ganitong vlog kasi talagang kahit pa paano malaking tulong din tulad yan. Tagal na nilang hindi nagkita, 9 years. Pero dahil sa video natin, so nagkita-kita ulit sila ngayon. Salamat dun sa mga nag-share ng ating mga videos, yung mga nanonood. Kasi may mga matagal-tagal na ng pamilya na hindi nagkita-kita. Magkakaroon ulit ng pagkataon na magkita-kita dahil sa mga video ganito.